Santa Tat Marie, Quang Kat sa Diyosya, Siyagun siya pati sa uling Kristya. Sa itole ka na Marie, Joaten ka siya balik Jesus. Di Diyos kaholbes, kulun sa Kanya, kira-kidyola kamakunepa. Sa itole ka na Marie, Joaten ka sa balik Jesus. Butis takladyak li Angel Gabriel, sali kaleban ara Nazaret. Sa itole ka na Marie, Joaten ka sa balik Jesus. Di kalok lang na isang pagwalyos, sigpiro isang Diyos na ni Jesus. Sa itole ka na Marie, Joaten ka sa balik Jesus. Uchikok kain sa liralangin, ni Diyos kaholbes, yola sa Kanya. Sa itole ka na Marie, Joaten ka sa balik Jesus. Laat at Marie sa ating Jesus, ang kapwa Diyos sa ang kololpe. Sa itole ka na Marie, Joaten ka sa balik Jesus. Di kalok lang ng ispap ni Jesus, ispap ni atin mula sa dito. Sa itole ka na Marie, Joaten ka sa balik Jesus. Nimlasay colegil, nasqueto acuelichu, mensajeros para Cristo.